biyog. Second set na yata siya eh. Warm up ka na. May ganon? Ay, hindi mo na ako I'm so tired and I'm done. Wow. Alam mo, gusto ko makapag. Gusto ko Kayo. Sa court. Ikaw ka na court? Anong court? Net. Give me partner. Kaya na contract. Okay. Pag-mix na yata yung i-record. Ay, sorry. Yung kakanaday pa yan. Yung kayo sa 6. Jester, okay na.
Matay, 4-0 na. Hindi ka na talaga mag-ano. This September. Next month ka. Gagalo ko! Saan kape? Kaya kung ipapain mo yan. Kaya champion na champion. Sino pa yung pinawa yan? Isa ang piligo na. Ibang kaya bin ako. Nag-practice niya ang naglaro niya. Kahit ang partner na. Kasi yung video ko, dyan naman sa mga bola. Lakas. Pero, papalayan pa rin yan. Pero,